morning! This is our last day here in Cebu. Ganda ng panahon. Dito sa Cebu, hindi talaga umulan. Parang summer. Sobrang init. Wala man ng ano, kahit nga hangin eh. Hindi mahangin. Diba Rocco? Yeah? Ganda ng panahon lagi. So last day na namin ngayon and relax lang. Wala kami masyadong plan. Siguro ano lang, kain lang doon sa mga sikat dito sa Cebu and mamimili lang ng pampasalubong. And that's it. Flight namin gabi. Right? Dito kami ngayon ulit sa Magellan's Cross sa Santo Niño area para bumili ng mga souvenir. Han? Siyempre, tigil na po vlogging career. Yan na po. Kalong Unlimited. Dito yung bilhin ng mga souvenir sa near Santo Niño area. Malapit to sa Magellan's Cross sa simbahan. Pero ako masaya sa bago niyang gitara. Nice? Umuulan din pala dito sa Cebu. Kala namin all-time summer. Raining! First time namin na maranasan ng rain here in Cebu. Saktong-sakto kasi pauwi na rin kami ngayon. So hindi na namin experience while on tour or while on something na punta doon. Kung saan man. Nakabili na rin kami ng pangpasalubong. So, it's time para mag-relax na. Right, Rocco? Yes? Biscuit! Biscuit! Taas na itong puno na to. Kaya nga, yung sinasabi ko kanina. Ito nyo, nasa 6th floor kami ng condo. Mas mataas pa sa amin. Siguro mga nasa 8th floor siya. Yung pantay na ito niya. Parang building eh. Rocco is prepared na. Going back to Manila. Well, so, naglilinis pa kami dito na. Konti. Back to the home base. We're ready. So, medyo tumila na yung ulan ngayon dito sa Cebu. Maganda na ulit yung panahon. Time check is 4:30 ng hapon. Alas namin mga 6:30. Check out time ng 6:30. Because it's Airbnb. So, anytime can check out. Right? Right? So we're here in the swimming pool again. Here in the hotel. Itong condo. Ito yung swimming pool nila. Ang pangit pala pag hindi blue yung ano, no? Yung blue. Alis ako dito sa room. Soto yan dyan. Check out here. My room. Sobrang traffic dito sa Cebu. Halos wala nang space na pupuntahan eh. At last, nakarating kami sa Ricos Lechon.
And rate namin kung masarap pa talaga. May hadlang sa pagkain ko dito. Kaya ako magpababa. Ito pa naman yung pangarap namin makakain dito sa Cebu ng Ricos Lechon. Kaso may hadlang. Kung paborito niyang mango shake, binabribe na namin, ayaw pa rin. Iniingit ko na nga. May isa pang ibabribe yung pancit. Tinatin kong kakabit. So, umorder din kami ng pasit canton for Rocco. Ang cute ng rice, oh. Isang kaldero, ang ganda rice. Cute. Tcharan! Dumating na yung order namin. So, umorder kami ng original lechon and then spicy lechon. So, let's see kung masarap siya. Time to eat! Nanay, oh, excited na. So at last, nagpapaba na rin si Rocco. Makakain ako na matiwasay. Harap! Airport again. Halika na anak. Let's go. Let's go inside. Bye Cebu. Bakit list check Ricos Lechon dahil sa traffic hindi pumuntik namin, hindi na matikman and hindi rin alam ng taxi driver kanina, sinakyan namin muna. So that's it. Balik na kami ng Manila. Dito na kami sa taxi. We're here in Cebu Terminal 1 International Airport. Gulo nitong batang ito. Off to Manila na. We're going to Manila. Pero ako, busy siya. Nangunguna. Here in Naiya Terminal 3 in Manila, and hope you enjoy the video and please subscribe. Bye.